Pag-nimitayo ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong bilang Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure, tinanggap na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kinumpirma ito ng Palace Press Officer at PCO Jose Claire Castro ngayong araw, Setyembre 29. Sinabi ni Castro na iginagalang ni Marcos Jr. ang desisyon ni Magalong at kinikilalaan niya ng Pangulo ang kagalingan ng alkalde. Mga partner PL, ikaw muna mauna, ano masasabi mo rito? Partner, tama yung ginawa ni Magalong. Nag-resign siya kaagad bilang special advisor ng ICI. Kasi siguro naaamoy niya na, partner, na walang kwenta rin tong committee na ito eh. No, napapansin niya siguro na parang merong mga tawag nito, merong iuutos sa kanila. Alam mo yung didiktahan sila kung ano lang ang mga itatanong nila at baka nasilip nitong si Magalong, mga partner, na inutil din itong committee na ito. Kaya tama lang yung ginawa niya na yan. At Commission, partner, commission, hindi committee. Partner, kwento ko lang, partner, ayon dito kay Eric, kay Eric. Di ba, nag-resign si Magalong. Partner, hinabol-habol daw ito ni President Marcos. Gusto daw kausapin. Pero ang sabi ni Magalong, para saan pa? Ayaw ko na nga. Di ba? Bagamat partner ako, hindi ako makamagalong Kilala niyo ako. Hindi ako makamagalong. Hindi sa wala akong tiwala sa kanya. Pero ayaw ko lang talaga siya. Hindi ko lang siya gusto. Okay naman siya Pero hindi lang talaga ako makamagalong kasi hindi. Buti sana kung itinaas ni BP Inday Sara yung kanyang kamay o talaga magkakilala sila o sigurado tayo na mapapasama siya sa senatorial slate niya, senatorial slate ni BP Sara sa 2028. Wala pa naman ganun. Sa ngayon, neutral ako kay Magalong, mga partner. Pero okay yun, tama yung ginawa niya na nag-resign siya kasi baka may nasilip na siyang malansa sa ICI. Yun lang, mga partner. Alam mo, partner, itong nangyayari kasi kay Mayor Magalong, para sa akin, matalino talaga si Magalong. Para sa akin. Matalino siya Kasi nga, kung hindi siya matalino, dapat hinayaan na lang niya na sibakin siya. Naamoy na niya Yung press ko ni Claire Castro, maliwanag na yun Na pahangin na sa kanya ba na hindi ka gusto ni Bongbong Marcos. Hindi ka kailangan diyan sa hindi mo yun yung press con. Pag press con ni Claire Castro noong umaga ba yun? Pag press con niya kinagabihan matik nag-resign si Mayor Magalong. Kasi ako, sabi nga ni Mayor Magalong, ako tao ako. Tao lang ako, dating militar ako, nasasaktan din ako. At hindi manhid. Hindi manhid si Mayor Magalong. Ang lumalabas kasi, ginamit lang nila si Mayor Magalong. Tapos, ang mahirap nito, pagkatapos gamitin, ay gusto pang sirain ang reputasyon ni Magalong. Mukhang tama nga, na meron nang natuklasan itong si Mayor Magalong. Mantakin mo yung yung 2 linggo na yon. 2 linggo, araw-araw si Mayor Magalong lumalabas para mag-imbestiga. So, ibig sabihin, si Mayor Magalong interesado talaga na may mapanagot at matuklasan kung sino ho talaga ang pinakasindikato sa gobyernong ito. Kaya siguro na po na rin ng Malacanang, tika, seryoso si Mayor Magalong. Seryoso si Mayor Magalong, pero hindi tayo seryoso. Kumbaga nagkaroon lang tayo ng ICI, Independent Commission, para masabi lang ng mga tao na tayo'y galit sa korupsyon. Pero ang nangyari kasi si Mayor Magalong masyado niyang ginalingan. Ginalingan ni Mayor Magalong, maraming natuklasan, mukhang papunta na nga sa Malacanang, kaya pinutol na agad. Pinutol na agad yung linya na yon, yung tulay na yon, para hindi pa mapunta yung baling o yung galit ng taong bayan kay Bongbong Marcos. Kasi kung seryoso talaga yung Independent Commission na yan, panigurado kahit si Bongbong Marcos sa pool dyan. Kaya ito ang nangyayari ngayon.
Si Magalong, sinisira na nila ngayon, yung reputasyon, sinisira na nila ngayon, Malacanang mismo ang gumagawa ng paraan na masira yung kredibilidad ni Mayor Magalong. Ang tanong, papayag ba dyan si Mayor Magalong? Hindi yan papayag. Sinungag nga niya si Pinoy eh. Di ba kinontra niya si Pinoy? Yun sa SAP 44. Tanging nag-iisang General Magalong ang bumangga kay Pinoy. Yun ang kinakatakutan nila ngayon na baka malamang sa malamang gustong busalan si Mayor Magalong. Natika, Mayor Magalong, hanggang dito lamang tayo. Huwag na natin pasubrahin. Huwag na natin pasubrahan. Ikaso nga lang, yung integridad, kredibilidad, prinsipyo ni Mayor Magalong, reputasyon na matagal niyang inalagaan ay hindi sa siguro pumapayag na mudungisan lamang ng gobyernong Marcos. Kaya ora mismo nag-resign siya. Kasi hindi na nga ho tama ang nangyayari ngayon. Maliwanag ho ito ay sarswila lamang. Kasi kung seryoso si Bongbong Marcos na may managot, dapat hindi siya gumawa ng komisyon at hinayaan na lamang niya, binigyan na lang sana niya ng kapangyarihan ang Supreme Court. Humiling siya sa Supreme Court na Supreme Court na ang magtalaga ng lahat ng mga opisyalis sa naturang komisyon para hindi bias. Kasi nga ang reason ng ang reason ng palasyo, questionably di umano ang pagka-appoint kay Mayor Magalong bilang ICI dahil siya ay public servant official ng Baguio Mayor at meron di umanong conflict of interest. Ang mga hunghang, bago po nila inappoint si Mayor Magalong, alam nila Mayor yan. Ngayon pinupuri pa ninyo yung una, sinabi ho ninyo, advisor at investigador si Mayor Magalong. Pero ano ang ginawa ho ninyo? Bigla po ninyong sinira yung tao. Bigla po ninyong winasak yung kredibilidad. Kung believe kayo kay Mayor Magalong noon na inappoint ninyo, bakit ngayon nagiging questionable na ang pagka-appoint kay Mayor Magalong? At sinasabi pa dito, ginagalang namin ang kagalingan ng alkalde. Magaling pala itong si Mayor Magalong eh. Bakit ngayon sinisira ninyo ang pagkatao? Bakit ngayon gusto ninyong tanggalin kung magaling si Mayor Magalong? Ang katotohanan dyan, natumbok na kasi siguro ni Mayor Magalong ang pinakasindikato bukod kay Saldico. Kaya yan, pinigilan na po nila, partner. Partner, oo. Sa palagay ko, partner, hindi lang si Magalong ang nakatumbok. Maging si Senator Rodante Marcoleta, partner, natumbok niya na rin. Kaya nga biglang nagbago eh. Kaya nga biglang nagbago ang liderato at tinanggal siyang chairman ng Blue Ribbon eh. Kasi talagang pupuruhan ni Marcoleta, mga partner eh. Sa madaling salita, partner, itong Blue Ribbon, wala na itong kwenta talaga. Wala na itong saysay, mga partner. Ito mga partner, ang sa akin dito, nakikita ko, mukhang nagko-corroborate na lahat. Yung unang isiniwalat ni Diskaya, nabanggit niya yung Saldico at itong Martin Romualdez. At itong last na hearing na nabanggit si Martin Romualdez at yung Malacanang na isa sa mga lugar na pinagdadalhan nitong basura na tinawag ni Sergeant Gutesa na bilyon-bilyon na mga pera na dinadala dyan. Siguro nagtutugma na rin ito doon sa sinasabi ni Governor Chavit Singson na ang mga Diskaya daw po ang mga kontraktor din doon sa Ilocos kung saan nandoon din yung anak ni BBM. Mukhang doon na kaya patungo mga kapartner itong si Mayor Magalong kung kaya't bumalikwas sila ngayon at biglang banat kay Mayor Magalong na di umano mayroon din daw siya problema at ang mga Diskaya din daw ang kontraktor ng tennis court, which is iba naman yun mga kapartner, hindi yun flood control ang pinag-uusapan, tennis court, no? At ayon sa paliwanag ni Mayor Magalong, mayroong mayroon pa silang hindi binabayaran nga dahil parang binibitin pa nila dahil kailangan pang ayusin nitong mga kontraktor. So dito pala mga kapartner, para bang nakikinita ko na uli kung papaano yung ginawa kay Vice President Inday Sara Duterte
na binigyan ko nila ng pain na sa loob ng 11 days, gastusin mo yan. Pagka hindi, tiyak, magkakaroon ka dito ng problema pag hindi mo yung ginastos. At pag ginastos mo rin yan, sa loob ng 11 days, yung confidential na 125, magkakaroon ka ng problema. Parang nakikita ko mga kababayan, parang ganyan ang nangyayari dito sa lahat ng mga pautot at pakulok ni Marcos Jr. Ngunit, hindi po umubra ito sa mga magigiting na mga kawal ng ating gobyerno katulad ni Lacson, ni Magalong at saka ni Gutesa. Kasi itong si Magalong talaga naman umalma na siya. Malamang papunta ito doon sa norte na investigasyon at mukhang siguro gusto nilang ipaling ilihis sapagkat nung nabanggit ni Gutesa yung Malacanang, biglang pasok si Lacson at tanong siya ng iba doon sa binitawan. Tinanong lang niya kung sino yung Michael Yang, yung ba yun? Wala na tuloy nagtanong kung bakit Malacanang. Saan ba sa Malacanang? Ano ba yung Malacanang? Wala na po. Kaya ngayon, ito sigurong dahilan. Ito lang ang ako, no? In due respect kay Mayor Magalong, humahanga ako sa kanya. Kaya lang, mayroon lang ako kunting panghihinayang. Kasi imbitado siya ni Senator Marcoleta nung unang pagdinig, unang hearing sa Senado, hindi siya sumipot. Kung sumipot sana siya noon at nilabas niya na lahat ang kanyang nalalaman doon sa hearing na yon, at least ngayon, mayroon na pong legal documents na nakakalat ngayon sa social media at sa mga mainstream media, mga partner. Partner, ako naniniwala ako kay Magalong, promise, partner. Yung integridad ni Magalong matibay yan, partner. Militar yan. Nasubukan na natin yan sa SAP 44. Siguro, partner, hindi lang dumating si Mayor Magalong doon, meron siyang iniisip. Hindi yan basta-basta, partner. Lulusob ng ganun-ganun lang. Kasi nga kung si Mayor Magalong nagpadikta kay Marcos, di sana nandyan pa ngayon. Hindi siya nag-resign. Correct. Mayroong gustong patunayan si Mayor Magalong. Hindi siya hindi yung parang bara-bara. Ang nakikita ko talaga, gusto ni Mayor Magalong matumbok yung totoong sindikato. Pinangalanan naman niya eh. Hindi nyo alam yon? Oo. Pinangalanan niya yung sindikato. Ano ang sabi niya? Ang sindikato ay si Saldico, pero meron pang pinakasindikato. Correct. Yun yung gusto niyang matumbok dito. Na siguro nga, kaya nagulat nga ako nung pinangalanan ni Mayor Magalong yung sindikato si Saldico, biglang inappoint. Tapos nung inappoint siguro baka niloloto si Mayor Magalong. Pero hindi yung nangyayari ay dahil nag-imbestiga ng todo araw-araw. Matakin mo, sinasabi ni Mayor Magalong, araw-araw ako nag-iimbestiga. Araw-araw ko nilalagay sa kapahamakan ang pamilya ko. Pero bakit ganito ang nangyayari sa akin? At gusto pa nila ako ang patahimikin. Kasi nga seryoso si Mayor Magalong. Gusto niyang tumbukin talaga yung pinakasindikato. Tingnan mo, partner, hindi po natin pwedeng pagkumparahin si Mayor Magalong at si Marcolita, kasi si Marcolita sa legislative siya eh. Kumbaga si Marcolita siya nag-imbestiga doon sa Senate Blue Ribbon Committee nung siya nagiging chairman at ngayon nagiging senador at siya yung banat ng banat. Si Mayor Magalong iba kasi yung trabaho niya, partner. Pumupunta mismo doon sa mga construction. Individual siya, partner. Oo, actual partner. Actual yung ginagawa ni Mayor Magalong. Tiningnan niya talaga yung mga proyekto nasan. Doon siya nagulat. Ang sabi nga ni Mayor Magalong, sabi na ni Mayor Magalong, napamura siya. Gago na di umano ang sistema ng gobyernong ito. Yung kanyang talumpati. Dahil nga, sobrang lala na daw talaga ang korupsyon under Marcos admin. Siguro nung naramdaman ni Bongbong Putsa, delikado na tayo kay Magalong, maghanap tayo ng issue para si Mayor Magalong ay pwede nating masipin at hindi tayo ma-question ng taong bayan. Anong binato nila kay Mayor Magalong? Conflict of interest daw sa pagiging mayor niya dahil napabayaan yung pagiging mayor niya diyan sa Baguio City. Ang tanga nyo naman kasi. Alam nyo, Mayor, so ngayon babatuhin nyo ng ganon? Nakikita ko dyan, partner, si Magalong mayroong tuklasan na hindi natin alam. At darating ang time, maniwala kayo sa hindi,
tibag sila dito, magsama-sama itong Magalong, Marcolita, Gutisa. Pucha, maniwala kayo. Galit ang resulta galing sa taong bayan pag yan ay magkunik-kunikta na. Wala nang ibang masisisihin natin dito. Romualdez, Saldico, Bongbong Marcos, hindi na natin pwedeng ilihis ito. Kasi ganito, hindi naman po pwedeng magpangalan din si Mayor Magalong ng bigla-bigla kay Saldico kung wala siyang hawak na matibay na ebidensya. Pero meron na yan. Bakit na napangalanan si Saldico? Kasi meron siyang ebidensya. Yun ang nakikita ko dyan, partner. Malapit na talaga, konti na lang, kaso nga lang na para nga lang, sayang lang. Parang Marcolita lang, tingnan mo ha. Tingnan mo, ito yung pagkahalintulad, partner. Kaya Magalong at kay Marcolita. Si Marcolita, noong sa Senate Blue Ribbon Committee, chairman pa siya, natumbok niya, nabanggit yung pangalan. Nabanggit yung pangalan ni Martin Romualdez at ni Saldico. Kaya ang nangyari, nagkaroon ng rigo doon. Kasi na-surprise sila doon. Hindi ka, bakit nabanggit yung pangalan na hindi pwedeng banggitin? Nagkarigo doon. Kaya nagkapalit ng liderato at si Marcolita tinanggal. Kasi nga papunta na doon sa kanila. So ito rin naman yung nangyayari kay Mayor Magalong. Nung lumalim na ang investigasyon at natutumbok na kung sino yung sindikato, agad naman binira si Mayor Magalong. Mantakin mo ha, in-appoint mo yung isang tao, pero ikaw rin yung bumira sa isang tao. Ano ang ibig sabihin mo? Sarswila lang ang gusto ninyong mangyari na matuklasan ang totoong sindikato. Ama ka dyan, partner, kasi dagdag na dito, no, kinikilala nga ni Marcos Jr. mismo yung kagalingan ni Mayor Magalong. So, ito agree po siya na mayroon pong ibubuga itong si Mayor Magalong at isa pa dito mga kapartner, dito makikita mo na talaga kaagad na itong si BBM talaga ay fake news sa pamamagitan nitong kanyang tagapagsalita. Kasi itong kanyang tagapagsalita, nauna na nilang in-announce noon na si Mayor Magalong ay advisor at party po siya ng mag-iimbestiga. Ngayon, twist na ito ni Auntie Claire Nino, sinabi niya na hindi daw lead investigator. Pansinin niyo mga kapartner nilagyan niya niyang lead investigator samantalang yung una nilang pronouncement kasama siya sa investigador, no? So dito makikita natin pinang-fake news na kaagad ni Marcos Jr. sa pamamagitan ng pagpapalabas actual ni Auntie Claire. Diyan po nangyayari mga kababayan yung totoong pangyayari na talagang dito inaano lang tayo. Pangit nga pakinggan, yung pangit nga sabihin yung sinasabing katawagan na sa mga kapatid natin Muslim, no? Talagang linalaro, Sarswila nga ang katawagan nito, no? Sarswila or sabi na natin, mekos-mekos na lang tayo, ganun. Yun, mga kapartner. O partner, Tingnan mo, partner, yung Independent Commission ni Bongbong Marcos, isa lang ang pinagkakatiwalaan dyan ng tao. Sinong pinagkakatiwalaan lang dyan? Si Magalong lang. Correct. Si Magalong lang ang pinaka-credible na investigador, pinaka-legit. Yung Singson, wala yan. Yung isa pa lang, yung isa pa yan, tawag yung isang justices ba yun? Tsaka na hindi naman natin kilala yung mga, isa pa yung babae. Wala naman silang background sa investigasyon. Ang pinakalehitimong investigador lang sa Independent Commission ni Bongbong Marcos at maasahan ng taong bayan na matumbok ang katotohanan at walang bias, si Magalong yan lang. Pero bakit si Magalong tinanggal? Yan ang magtataka ka dyan. Talagang ang ginagawa ng gobyernong ito, pambubudol, pang-scam lang sa taong bayan, partner.